Hello everyone! Welcome back again! So kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to click and subscribe. So share ko lang yung isa sa aking source of income sa Pinas. Before anything else, into mura! Thank you! So mga kawaray, advice ko lang, proven and tested ko na yan at ng mga kakilala ko. Ang pinakamagandang skills na need nyo matutunan sa Pinas before kayo mag-abroad is beauty care services and hairdressing services. Nasa Tesda po yan. So that time may bayad po ako dyan, affordable naman. And pwede din kayong may libre, depende yan. So check nyo na lang yung website ng Tesda at sa nearest City Hall ninyo, meron yung silang mga offer sa mga government. So, ganon. Try nyo mga labs.
siyang makakun. Ay yun pa uto sa iyang pahiyong, kanaiyang kabit nag-work na sa salon. Samtang nagalakaw nakita na ko imong bana, na ay laing tuyog medyo taasong nga gwapa. Abi kong ikaw pero di man suwangon, busa akong giklaro kinsay kuyog ni ador. Nituyok ko sa likod, nitago ko sa kapayas, ako ning klaruhon kay dili ko gusto bias. Grabe imong bana, naka-jacket, naka-inshirt, kuyog ang babae na malit sila og t-shirt, pero ikaw halos dili palitan. So that's all for today mga kawaray. Thank you sa support, thank you sa love, thank you sa more connection. So stay positive, good vibes lang, blah blah blah. Thank you, see you next time. Bye-bye. Thank you for watching guys, see you next time.